Number ng Gcash number. Huwag po kayo magta-type ng number na hindi po siya registered in Gcash, hindi po yung masasend. So, kailangan po, kung may isend kayo na tao, kailangan Gcash accounting po siya, na meron din po siyang apps, at naka-register po talaga siya sa Gcash. Hindi po ito basta-basta na mag-send ka na lang ganyan, tapos magulat na lang po kayo, hindi naman po mapapadala. Hello guys, welcome back to my channel. Narito po tayo sa aking channel. Isi-share ko lamang po sa inyo ang maikli lamang po na simple tutorial about po sa pagsisend po ng money to Gcash. Kasi yan, punta po tayo sa ating apps. Sa apps po ng ating Gcash. And then, i-click lamang po natin ang ating PIN. And pag nandiyan na po tayo sa ating apps, antay lang po natin na mag-open. Ayan po, yan lang po lang ang aking balance. So, kasi yan, i-click po natin yung send money sa tabi po ng cash in. May send money po dyan. Ayan po ang ating i-click pagka mapapala tayo. And then, next po, i-click po natin express send. Express send yung papadala tayo sa kapwa natin na Gcash to Gcash din. So, yan guys, i-click nyo lamang po, tatype nyo po yung number ng Gcash number. Huwag po kayo magta-type ng number na hindi po siya registered in Gcash, hindi po yung masasend. So, kailangan po, kung may isasend kayo na tao, kailangan Gcash accounting po siya, na meron din po siyang apps, at naka-registered po talaga siya sa Gcash. Hindi po ito basta-basta na mag-send ka na lang ganyan, tapos magugulat na lang po kayo, hindi naman po mapapadala, diba? So, yan, i-type lang po natin amount. So, guys, kasi ang laman lamang po ng balance is 2 pesos dahil ito po ay sample lamang. So, yan, processing. Next. Yan, lumabas na po, di ba? Express send, di ba? Tapos, pangalan po. And then, Gcash pa, yung pinadala natin, total amount. And next, send. So, ayan na. So, express send. Yan, successfully send to. Yun na po yun. Sabi niya, successful na po yun. Natanggap niya na po yun. So, guys, yun lamang po. Sana po nagustuhan po rin yung aking simple tutorial na Gcash to Gcash. Guys, yun lamang po ang aking simple tutorial. Sana po inyong po nagustuhan. Nakatulong po ako sa inyo kahit na po na paano. Kung bago po sa aking channel, huwag niyo mong kakalimutan i-like, mag-comment, at don't forget to subscribe. And i-click niyo rin po ang notification bell para sa next kong video ay mananotify ko po kayo. Okay guys, bye-bye!